It's your boy, Papa the Great, back at it again with another vlog. Today, we're just gonna flash the fluid coolant for the Civic because it's too dirty. Kasi kanina nung pagka-check ko kanina ng fluid, wala talagang fluid sa loob ng radiator. Kaya titingnan natin kung may pa-flash ko sila lahat tonight. Kaya, let's get it. Oh shit. Damn. What the heck? Oh, hello Civic. How are you? Hirap pag mag-isa ka lang. Ganyan natin to. Tapos, ilalagay lang natin siya. Saan ba yung pwede lang yan? Yun na, may ilan na tayo. Boom! So, kanina, in this one, kakalinis ko lang ng beno, ang linis, no? Pero may mga, ano pa rin siya, may mga grease. Pero, tatanggalin ko yung intake next time, tapos lalagyan ko ng foam brush para lahat talagang maganda. Anyway, so this one, kanina, pag tingin ko rito, oh shit, teka, wait lang. I think I need a new coolant cover too. See, look at that, bro. There's nothing in there. Like, hindi ko alam kung anong ginawa ni ate dito, pero we're gonna do it. So, okay, so doon ko na nilagay yung ilaw para, kasi doon ko yung coolant, doon ko siya kasi nandun yung coolant niya. Diyan. So, yung coolant, tingnan mo, dirty sa loob, oh. May leak talaga to, like a head gasket. Kasi I just diagnosed it nung nakaraan talaga doon nag-leak sa head gasket ko. Pero papalitan natin yan. Pero tingnan mo naman yung paint dito, meno. Ang linis. So, kakakabit ko din yung lip kanina ng maaga, pero hindi ko na na-videohan. Pero yep, let's get it. Alright, now we're gonna do it. Oh shit. Oh my phone, bro. Anong di naririnig? Ay, kailangan ko pala tanggalin to bago. Actually, hindi ko naman kailangan tanggalin to. So, meron pa to. Magagawa siya. Okay na? Ready? 1, 2, 3. Okay. Ang hirap naman ito. Kailangan ko kasi ito. Ayan na. Ayan na, tutubo na siya. Tutubo na siya. So, there you go. And na, pina-plus ko na siya. Hintayin na lang natin. Diba? Walang masyadong coolant, men. So, pupunayin natin yan mamaya or bukas. So, wala na agad, no? That's it. So, only the coolant. Hindi ko yan ma-flush. May pasalubong to. Ano pasalubong mo? Yun! Wait lang. Gusto mo latag natin to. So I'm just gonna let it run it till tomorrow. Para bukas pupunta ako ng AutoZone. Bibili tayo ng bagong coolant. So stay tuned. 2,000 years later. Tangina. Hindi ko natapos kahapon kasi nakalimutan akong bumili ng coolant. So pero ngayon punta tayo ng AutoZone. Bibili tayo ng 50-50 na coolant. And then bibili na rin tayo ng mga bulb. Kasi yung likod ng Civic it's out. Like walang ilaw sa passenger side. So let's get it. Pinakamalinis na iip na nakita ko. Ayun o. Boom. Linis o. Shit. Linis o.
Ayan, ito. Oh my God. Auto zone. Pasok tayo. Let's go. So, we're here again. Now, lalagyan na natin siya ng coolant. Pero tatanggalin ko muna to para kasi. Siya ng coolant, which is this one. Yan. Malinaw ko kanina pero ito na. So, anti-freeze 50-50. Let's get it! Let's get it! Yeah! Kabahan. Kabang puta. Nalagay ko na yung coolant tank. Ayan, tumulo siya onte. And papaista din na lang natin para umano yung bula lumabas. So ngayon, nalagyan ko na siya. Mag-wait na lang tayo hanggang para check ko lang to ulit. So ayan, marami na. Blue na siya, blue na siya. So we're just gonna rev it. Ito na siya. So we're just gonna rev it for like hintayin na lang natin to. Oh, medyo mainit-init na siya. Tingnan nyo. Oh, shit. Ayun, nakita ko nga kung saan ang problema. Ayan, oil leak na sa heavy oil leak. So anyways, this is what we need right here. So hanggang mag-warm siya, hindi na lang natin mag-warm. And then tingnan natin yung temperature kung mag-middle siya. So, yup.